Hello guys, how are you? Nada sa gawas karon, ang weather is very good. Nice kaayo siya. And sunny. Adto ko sa Starbucks karon kay upalit ko og gift cards. Kani nga gift cards money bali amo ang reward sa mga participate sa moang training. Mag-hold me og training in class sa moang grupo. Okay, puro may mga Pinoy. Tulo ra mi kabok sa moang grupo, tas puro may mga Pinoy. And yeah, amo ang nahunahunaan nga maghatag mi og reward sa mga mo participate sa moang training. So ako ang na-assignan nga mo palit og gift card sa mga data. Mahay ka man din ang Starbucks sigat sa mua. Nindot kayong water today. Wow, gawas ang adlaw. Nice kayo. Na. Diba? Oh. Ang mga kahoy, mamulak na siguro na siya basi next week mamulak na siya. Look, tanaw ang mga kahoy, walay mga dahon, may bulak. Pero it is officially spring na. Unang lipay na sad na. Pero quite busy. Napagay ko yung homework naman nun. Tapos later, madukog school ka na ako'y klase. Na ako'y gihimo nga syupaw ganina sa palay. Wapa na human. Kanang syupaw is part of my school activities po, which is learning skills. So ako rin siya nibiyaan. Ipatuturan ako ang low. Okay. Let's go to Starbucks. Okay, naanata sa Starbucks. Sorry. Palita o card. I would like to buy. Yeah. Can we put $5? We're just out of the envelope. Is that okay? Envelope? Yeah, we're out of the envelope. Oh, that's all right. So I will just pick a design. Yeah. Okay. Yeah, just a $5. $5 each, right? That's for you. That's I'm gonna pay in card. Thank you. Thank you. I'm here. Okay, we just came from Starbucks. Nakapalit na ta. Duhara ka buok. Kay duhara ka-classmate among matagaan og Starbucks gift card. Manguli na ta. Bye.